Eto na! Nagpaparamdam na naman Ang ating Mahiwagang Burnay! Si Miss Leia nakatutok sa atin na sobrang traffic daw pero aliw na aliw habang nakikinig sa tambalan. Thank you, Miss Leia. Kasama yan si Kuya Larry, si Kevin at saka si Arnold. Thank you. Mga dating kasamahan natin sa sa AMA. Event ng AMA pala. Good morning. Simula nang mabigo sa dating karelasyon, ay tila naging playboy na si Patrick. Nako. Sadyang sariwa pa sa kanya ang sakit ng pakikipaghiwalay niya sa kanyang ex-girlfriend na halos 5 taon niyang nakasama. Kaya naman, nililibang na lamang ni Patrick ang sarili sa mga paggimik-gimik at pagkakaroon ng mga casual relationships. Subalit ang tila pakikipaglaro ni Patrick sa pag-ibig ay biglang nahinto nang makilala niya si Chrissy. Yes. Facebook ang naging daan para mag-cruise ang landas ni na Patrick at Chrissy. Habang nagbabasa ng mga post sa newsfeed, ay aksidenteng natsyempohan ni Patrick ang mga litrato ni Chrissy. Nang magandahan siya sa dalaga, ay agad niya itong pinadalhan ng request para maging friends sa Facebook. Inapprove naman ni Chrissy ang request ng binata hanggang sa maging regular chatmates at textmates ang dalawa. Nang magkapalagayan ng loob, ay ginusto na ni Patrick na makipagkita kay Chrissy. Si Chrissy naman ay tila hindi pa handa para dito. Ng mga panahong yon, ay iniinda niya ang isang karamdaman. Ang mild stroke na bahagyang nakakaapekto sa kanyang pagsasalita at paglalakad. Sa kabila nito ay natuloy pa rin ang pagkikita ng dalawa. Inakala ni Chrissy na mato-turn off na sa kanya si Patrick. Subalit kabaliktaran ang nangyari. Nang malaman ni Patrick ang kondisyon ni Chrissy, ay lalo nitong ipinakita ang kanyang interes at pag-aalala sa dalaga. Simula noon, ay halos araw-araw na niyang dinadalaw si Chrissy para alalayan ito sa pagpapagaling. Subalit hindi lamang pala karamdamang pisikal ang iniinda ni Chrissy. Nalaman pa ni Patrick na gaya niya, sawirin sa pag-ibig si Chrissy. Na-depress si Chrissy nang iwan siya ng ex-boyfriend nito na 6 na taon niyang nakarelasyon. Matapos nitong magpaalam, ay nalaman na lang ni Chrissy na nakabuntis na ito ng ibang babae. Nako. Ay, mga lalaki talaga. Buisit. Galit. Ang masakit na nakaraan ni Chrissy ay sinubukang hilumin ni Patrick. Unti-unti ay pinatunayan ni Patrick ang kanyang malinis na hangarin sa dalaga. Matapos ang mahigit 6 na buwang panliligaw, ay sinagot din siya ni Chrissy at naging opisyal na silang magkasintahan. Ang kanilang pag-iibigan ay bumilang ng 5 taon. Wow. Bongga! Ngayon, pag naka 5 days, partner, parang pwede na magbigay ng masigabong palakpakan eh. Pag naka 5 months, partner, masigabong palakpakan na may kasamang hiyawan. Aba? Pero pag naka 5 years, Aba. di wow. May live band para sa Correct, inyo, true kabisyo. legend. May live band. Dadating ang Aldab. Ang kanilang pag-iibigan ay bumilang ng 5 taon. December 5, 2014. Sa pagdaraos ng taunang oblation run sa UP,
ay isang sorpresa ang inihanda ni Patrick para kay Chrissy na naroon para manood. Kabilang kasi si Patrick sa mga miyembro ng Alpha Phi Omega Fraternity na tumakbo ng hubot-hubad para sa adhikain na kanilang ipinaglalaban. Subalit naging mas espesyal pa ang araw na yon dahil hindi lang isyung politikal ang naging paksa ng pagdiriwang. Ibinandera din sa okasyon ang espesyal na mensahe ng isang wagas na pagmamahalan. Bago matapos ang event, ay humilera sa isang linya ang mga miyembro ng Apo Fraternity. Itinaas ng bawat isa ang mga placards na may mga letrang bumuo sa mga salitang WILLYOUMARRY. Oh. Will you marry? Oh. Kinabahan si Chrissy nang makita niya ito. Nagsimulang maghiwa-hiyawan ng mga tao nang lumabas na ang isang lalaki na kumumpleto sa mensahe. Si Patrick na may nakasulat na mga letrang ME sa kanyang dibdib. Chrissy, ikaw ang dahilan kung bakit muli akong naniwala sa kahulugan ng tunay na pag-ibig. Yes! Hawak ko ngayon ang isang ordinaryong singsing, ngunit may espesyal na kahulugan at hangarin. Ang makasama ang pinaka-espesyal na babae sa buhay ko sa panghabang panahon. Chrissy Gail Martinez, will you marry me? Malambing na sabi ni Padre. Sa pagluhod ni Patrick, ay agad namang iniabot ni Chrissy ang kanyang kamay at sinabing, "Yes, Patrick Laksamana, I will marry you." Nang maisuot ang singsing ay nagyakap ang dalawa, kasabay ng malakas na hiyawan ng mga taong nakasaksi ng kanilang matamis na pag-iibigan. Sarap naman. Ang kwentong ito ay hango sa tunay na karanasan ng very sweet couple na sina Patrick Laksamana at Chrissy Gail Martinez. Ang video ng kontrobersyal na proposal ni Patrick kay Chrissy ay naging viral sa social media at na-feature din sa ilang popular na programa sa telebisyon. Sa taong ito, binabalak ng dalawa na magpakasal. Yes! Ayan na naman, hashtag my forever! Sarap kayang kiligin, no? Ay, Nakakatawa. Ang dami na naman nainggit sa love story ninyo. Ano ba yun? Buti pa tong dalawa to. Lumalablay po. Hindi, try mo kasing manligaw, Chuper. Try mo ring i-text yung mga binibigay ko sa'yo. Mamaya, tatakbo Para- ako dito sa rotonda, Bakit? partner. Bakit? Magdadala din ako ng placard. Malay mo, di ba? Di ba? Malay mo, may Ay, di dumating. pwede sa Makati, baka damputin ako. Ay, naku, nakakatuwa naman ang wagas na pag-ibig, no? Nakakatuwa talaga yung mga istorya ng mga dating mga sawi. Oo naman. Tapos yung mga sawi pinagtatagpo. Correct. Tapos sila na yung naghihilom ng sugat ng isa't isa. Correct. Nakakatuwa, no? Isa lang dapat nating maintindihan, mga kaibigan, na talaga lahat tayo makaka-experience ng pain, Tama. ng matinding sakit sa puso talaga. Corrected by- Kung paano tayo parang dinagukan ng taong minahal natin. Pero dadating at dadating yung isang taong ipaparamdam sa'yo na masarap pa rin ang magmahal. Yes! Hugot! Hashtag relate! Hindi, totoo eh. So Yung- yan, may tao talaga magpaparamdam Correct. sa iyo kung gaano ka kaimportante. Ganyan katalinhaga ang pag-ibig, mga Totoo. kabisyo. Dahil ang pag-ibig, kaya kang gawing doktor. Tama. Diba? Isipin mo yun, hindi ka man nakapagtapos ng pagdodoktor, kabisyo, kaya mo makapagpagaling ng sugat. Yes! Totoo yan, di ba? Kaya minsan, kung inaakala po natin na hindi na tayo mabubuhay Oo. kasi iniwan tayo Correct. ng jowa At kung natin. akala natin, siya na lang yung nag-iisang babae na pwedeng magmahal sa'yo o nag-iisang lalaki na pwedeng umibig sa'yo, akala mo lang yun. Ang sarap kaya na maraming boyfriend. Ang sarap ikwento sa mga apo na, alam mo, apo, Di ba? Oh. ang dami kong naging jowa. Di ba? Yan. Oh, may masakit sa ulo.
Di ba? May May mabaho. Pero may- minahal ko rin. Correct. Merong may anghit, may alipunga yung isa. Iba't iba. Di ba? Ganun yun eh. Akala mo kasi, minsan ganun tayo, lalo ng pagbagong break. Akala natin this is it. We will not be able to move on ever. Totoo hindi yan. Hindi na tayo magiging maligaya kahit kailan. Well, akala mo lang yun. Umiikot ang mundo. Bilog ang bola. Correct. Hindi lagi masakit. Tama. Meron ding sarap, Kabisyo. Yes. Sarap naman nun. Thank you, Maywagang Burnay, sa isa na namang napakagandang kwento ng pag-ibig ngayong araw na ito. Ang sarap talaga ng ng mga love story. Ang sarap in love, ang sarap kiligin. Kaya, Kabisyo, kung in love ka ngayon, namnamin mo yan. Marta, may tanong ako sa'yo. Oh. Anong gusto mo? Mas mahal mo o mas mahal ka? Yes. Yung mga tanong. Pang-spogify. Mas mahal mo o mas mahal ka? Ako gusto ko yung Mahal mo? Yung mahal ko. Diba? Ay, O Ang ikaw. dami na naman naihisa. Alam mo, partner. Kasi pag ako nagmahal, Yan. hindi Parang- mo questionin. Yan na. Alam mo, bago ka maghanap ka muna ng sasabihan, ha? Mararamdaman mo na lang. Yes. Mararamdaman mong nasa ruro ka ng Ika nga, kaligayahan. di ba, gugulong ka na lang sa sarap. Yan. Ikaw, kapag nagmahal ka, Ano? ay kapag nagkaroon ka ng nung panahon halimbawa, pagpalagay natin na wala ka na pang wala jowa, akong jowa. ngayon, nung panahon na ikaw ay single, Same partner. din. Gusto ko mahal ko. Yes! Hindi, kasi iba yung yung puso mo yung nararamdaman niya na talagang pumuputok kasi mahal na mahal mo isang tao. Yes. May gano'n, nakakainis. So may 16 eh. Hayaan mo na. Yung teenager. Kasi minsan pag ikaw lang yung mahal, tapos hindi sa'yo yung sakto lang, Oo, tas hindi mo masyado na-appreciate. Oo, pero kung yung parang buong araw mo pag nakikita siya, Oo, yung parang hindi kahit nga niloloko ka na eh. Oo, di ba mahal mo pa rin? Oo, di Diba? ba? Masarap yun eh. Napakahiwa- Try, experience mo rin. Try mo sa Ito naman kinikwento ko, base lang din sa kwento ng iba. Huwag kayo maniwala. Masarap Ay, in nako. love, mga kaibigan. Tama. Kaya wag mo nang pigilan yan. Ha? Tama. Go ahead. Diba? Do it. Yes. Enjoy. Love. Yeah, Yes. show your love to the world. Tama. Sure lalo talang-alang Eklavu. Maraming salamat, Maywagang Burnay. Ang mga kwento po na Maywagang Burnay, mababasa nyo po sa aming Facebook fan page. I-search na lang po. Tambalan! Like, share ng share para marami rin na ma-inspire at kiligin sa kwento ni Mahiwagang Burnay. Tama. O, i-text nyo rin yung mga katropa natin, syempre. Text yung mga katropa nyo, ha. Sabihin ninyo, nakakakilig yung yung kwento ng Burnay. Kung friend nyo tong sina Patrick at saka si Crazy, sabihin ninyo na feature yung kanilang love story sa Maywagang Burnay ng Tambalan, di ba? At iparating na sa kanila na congratulations. Corrected by... Maraming salamat mga kabisya sa pagtutok sa amin ngayong araw na ito. And thank you for making Love Radio always your number one FM radio station. Maraming salamat sa inyo mga kabisyo. Ulit-ulit na naman ako. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio Henry Chuper. Na nagpapaalala, Walang matatag na relasyon sa malanting may determinasyon. Yun! Yun!